pagod na ako sa lintik na sakit na ito. Pagod na ako sa ospital. Pagod na ako sa gastos. Pagod na akong kaawaan at laging alagaan. Ayoko na. Diyos ko. Bakit hindi niyo lang ako kunin? Kaysa nahihirapan ako ng ganito. Kaysa nagiging pahirap ako sa pamilya ko. Bakit niyo ako pinarurusahan? Bakit? Nay, bakit niyo sinasampal ang sarili niyo? Tay! Tay, si nanay po! Tay, tama na po! Huwag niyong saktan ang sarili niyo! Pagod na ako, anak. Pagod na ako. Masama po ba ulit ang pakiramdam niyo? Saan po ba nasakit? Ano pong gusto niyong gawin ko? Gusto ko nang mamatay, anak. Nay, huwag niyo pong sabihin yan. May problema po ba? May masamang balita bang doktor sa inyo? Kaya natin to, Nay. Lalabanan natin ang sakit hanggang gumaling kayo. At kailan ako gagaling? Pag ubus na lahat ang pera natin. Pag matanda ng tatay mo. At galit na siya sa akin. Pag hindi na kayo nakapag-aral na magkakapatid dahil sa akin. Dahil hindi ako gumagaling. Nahihirapan tayong lahat. Pero Nay, mas mahirap kapag wala ka. Mas mahirap kapag hindi tayo lumaban. Gagaling ka rin, Nay. Lalaban tayo. Ayoko nang lumaban, anak. Pagod na si nanay. Patawarin mo ako. Sigurado matutuwa si nanay at tatay. Mataas ang grado ko sa eskwela. Tsaka, nagbigay ng kaunting tulong ang mga teacher ko para sa gamutan ni nanay. Paano ko kaya siya sosurpresahin? Nay? Nay? Bakit? Bakit may tali sa liig? Bakit ka? Nay, bakit nakabitin ka dyan? Nay! Tay! Tay, nasan ka? Si nanay po! Ano nangyari sa nanay mo, Sabina? Amor! Amor! Anong ginawa mo sa sarili mo? Diyos ko, Amor! Sabina, hawakan mo ang mapa ng nanay mo! Ibababa ko siya! Oh, Diyos ko! Bakit mo na ginawa, Nay? Pangako natin sa lalaman ka pa, di ba? Sabi mo mahal mo kami, Nay. Hawakan mo mabuti ang nanay mo, Sabina! Amor! Amor! Ano itong ginawa mo? Diyos ko, Amor! Amor! Bakit mo ginawa ito? Amor! Nanay ko! Nay! Sabina! Sabina! Nananaginip ka lang, mahal. Gising na! Mahal!
Teka, ba't parang nakakita ka ng multo dyan? Parang ginipan mo ang nanay mo. Anong sabi? Wala. Teka, nag-aalala ka ba na baka nagbili na siya sa panaginip ko? Na baka kukunin na niya ako? Kukunin hindi naman. Pero syempre, nakakakaba. Matagal nang wala ang nanay mo. Tsaka, masakit ang alaala niya sa'yo. Napanaginipan ko lang yung nangyari dati nung nagpapagamot siya. Naiintindihan ko na ngayon yung hirap niya. Yung pagod niya. Ngayong ako naman ang may cancer. Pero ka mag-alala, hindi niya ako kinukuha. Ay, ako naman. Mabuti naman. Magre-reklamo ko kung kukunin ka niya agad. Di pa nga tayo nakakasal eh. Ikaw talaga. Naiisip mo pa rin ang kasal. Ang dami pa natin binabayaran sa ospital. Ay, nako, sa mga bayarin. Siyempre, pangarap natin yun eh. Pangako ko yun sa'yo. Teka lang, mahal. Gutom ka na ba? Matutulog ka ba uli? Nanghihina ako dahil sa chemotherapy. Gusto ko pang matulog. Huwag mo na akong hintayin kung gutom ka na. Siya, sige. Sandali lang. Siya nga pala. Nandito nga pala si tatay. Talaga? Anong oras siya dumating? Kailangan ko... Magpahinga ka lang. Kanina pa siya nandito, okay? Alam naman niya natutulog ka at kailangan mo ng pahinga. Nakakahiya kay Tatay Melchor. Ayos lang yun. Dumadalaw lang naman siya. Namumumusta. Magsabay na kayong kumain, ha? Sabihin mo, pasensya na. Oo. Siya, sige na. Tulog na. Humiga ka na, mahal ko. Naku, napahaba ang tulog ko, Nakakahiya kay Tatay. Ano na kayong pinag-uusapan nila? Oh, ba't parang ang seryoso nilang dalawa ton? Wala akong ibig sabihin, Migo. Tay! Hindi ako gagaya kay nanay na iniwan kayo na nagkasakit kayo. Wala akong pakialam kahit maubos pa ang ipon namin ni Sabina o lahat ng ipon ko. Makita ko lang siyang gumaling. Kayo mismo nakakaalam kung gaano kahirap makipaglaban sa kanser nang walang karamay. Ay, naku naman, alam ko, anak. Nag-aalala ako sa'yo dahil napapabayaan mo ng sarili mo. Ang payat-payat mo na. Abala ka sa pag-aalaga kay Sabina. Nagtatrabaho ka pa. At nagbabayad ka pa ng mga utang. Sigurado ka ba ngayon ang oras para mag-alok ng kasal? 5 taon na kami na Sabina, tay. Ayoko maisip niyan dahil sa sakit niya. Babaguhin namin ang plano namin. Pinahay ko siya, tay. Alam ko ang responsibilidad ko. Pero malaking gastos din ang pagpapakasal, anak. May sing-sing na ako para sa kanya, tay. Matagal ko na rin nabili. Yung kaon na nasa drawer niya. Yun pa yung sing-sing. Pero marami pa kaming gastos dahil sa sakit ko. At sa na ang ipon namin. Anak, nang magkasakit ako noon at iwan ako ng nanay mo, nung una, sumama ang loob ko. Naisip ko pa siguro, hindi niya talaga ako minahal. Pero kalaunan, may napanatag din ako. Kasi alam ko sa pag-alis niya, gagaan siya. Hindi na siya lagi matatakot na bigla ako mawala. Hindi na siya mapupuyat o mapapagod. Hindi siya magkakautang para lang subukang iligtas ako. Kaya hindi ko na rin siya hinanap. Naku, anak, hindi masama magsabi sa taong mahal mo kapag pagod at hirap ka na. Hindi rin masamang ipagpaliban ang malalaking plano. Tay, mas mahalaga siya kaysa sa pagod ko. Ayoko nang isipin niya pa ako. Mas mabilis siyang gagaling kung hindi na niya ako aalalahanin pa. At saka, gumaling ka naman mula sa sakit. Kaya alam ko, gaya mo, gagaling din si Sabina. Magagawa namin ang nasa plano. Makakapagpakasal kami at magpapamilya. Abay, ano man na maitutulong ko, tutulong ako. Pero mas importanteng gumaling muna siya, anak. Halika, makinig ka sa akin.
ipagpaliban mo muna ang pag-alok sa kanya ng kasal, ha? O siya, sige tay. Susundin ko po ang payo niyo. Ikinalulungkot ko, Sabina. Pero may cancer na rin sa naiiwan mo pang ovaryo at sa bahay bata mo. Ang pinakamabuting gawin ngayon ay tanggalin din ang mga ito. Dok, tatanggalin din. Pero kapag inalis niyo na lahat, hindi na ako pwedeng magkaanak. I'm very sorry. Alam kong mahirap itong tanggapin, pero mas maaga kang maoperahan, mas mapipigilan natin ang paglala ng kalagayan mo. Mas nakatutok akong mapanatili kang buhay, Sabina. Pero magpapakasal pa lang ako, Dok. Matagal ko ng pangarap na magkaroon ng sariling pamilya, ng sariling mga anak. Akala ko kahit may sakit ako, posible pa rin yun. Pero ngayon, I'm so sorry. Hindi na ako magkakaanak. Wala nang pag-asa. Hindi naman na siguro halata ang pamamaga ng mga mata ko. Okay na rin ang boses ko. Hindi na masyadong namamaos. Pero, paano ko sasabihin kay Miko ang mga sinabi ng doktor? Magandang balita ang inaasahan niya dahil tumabaraw ako at parang sumigla. Paasa lang pala. Lalo palang nasisira ang katawan ko. Kaya ko to. Sabina, matatag ka. Mahal ka ni Miko. Mahal mo rin siya. Kaya niyo to. Bahala siya. Leave ko naman ngayon eh. Nag-half day na nga ako dahil may emergency. Siya pa magagalit. Ay, naku, anak ng tokwa naman. Hindi ko na nga nasamahan ang girlfriend ko sa ospital dahil sa kanya eh. Ano bang gusto niya? O hindi, sige, magreklamo siya sa HR. Hindi na ako babalik sa planta. Susunduin ko si Sabina sa ospital. Ay, Diyos ko. Complicated ng utak ng mga tao. Kala mo naman, ang lalaki ng mga problema eh. Mahal? Mahal, oo. Nandito ko na pala. Bakit hindi mo ako tinawagan para nasundo kita? Paalis pa lang sana ako para sunduin ka eh. Narinig ko may kaaway ka yata sa phone ah. Ayos ka lang? May problema sa trabaho? Problema sa trabaho? Wala yun, mahal. Huwag mo nang isipin yun. Peste. Mga naniningil na naman to ng utang. Oh, mahal, bakit nakatitig ka sa akin? Miko, ang payat mo na. Ha? Talaga? Nagpapapayo talaga ako eh. May gym na sa trabaho. Nakakapag-gym ka pa? Lagi kang nakatikit sa akin. Oo naman, diskarte lang yan. Nasa gym ako, kapag break time. Eto nga pala. Ano nga pala sinabi ni Doc? Pasensya ka na, hindi kita nasamahan dahil
Dami kasing epal sa trabaho. Okay naman daw ang resulta ng test ko. Pero ang panggastos na... Huwag mo nang isipin yan. Ako nang bahala ron. Tingin ko, malapit ka nang gumaling, di ba? Huwag tayo mawalan ng pag-asa. Teka, gutom ka na? Mamamalengke ako ngayon. Sabihin mo lang kahit anong gusto mo at iluluto ko. Wala naman akong gusto ngayon. Ikaw nang bahala. O siya, sige. Ako na ang bahala sa lahat, Mrs. Oo. Ikaw ang bahala sa lahat. Sa kwarto muna ako, ha? Magpapahinga muna. Siya. Sige, magpahinga ka muna, mahal ko. Nahihirapan ka na. Pero hindi mo sinasabi sa akin. Ako ang may sakit. Pero pati ikaw, pinapatay ko na, amigo. Dahil lang sa pangako natin sa isa't isa. Pinapatay na rin kita. Wala akong kwenta. Wala akong kwenta. Ba't ang dilim dito sa kusina? Uy! Happy anniversary! Mahal! Ano to? Naganda ka? Oo, niluto ko ang lahat ng paborito mo. Pati tong cake, gawa ko. Upo ka muna. Ilang oras ka nagluto? Sana bumili ka na lang para hindi ka na napagod. Ayos ka lang ba? Ayos lang. Minsan lang naman to. Kaya wag ka ng OA dyan. Kasi... alam ko hirap na hirap ka sa mga gamot mo nitong nakaraan. Lagi kang knockout at hinang-hina. Hindi mo naman kailangan gawin to para sa akin eh. Alam ko. Pero gusto kong gawin. Kaya sige na. Tikman mo lahat, ha? Lalo na tong cake. Oo, syempre. Matatanggihan pa ba kita? Busog na ako. Ang sarap mo pa rin magluto. Buti naman. May regalo din ako sa'yo. Handa ka na? Ha? Anong regalo yan? Kailan mo binili? Wala naman akong... Ito ang regalo ko sa'yo. Happy anniversary, Nico. Bakit nasa sa'yo yung sing-sing? Kinuha ko sa drawer mo. Matagal ko na itong nakita. Hindi lang ako nagpapahalata. Alam kong para sa akin to eh. At, ibinibigay ko to ngayon sa'yo kasi gusto ko nang makipaghiwalay, Nico. Ha? Ano? Anong hiwalay? Alam kong bauna tayo sa utang dahil sa sakit ko. Na naibenta mo na yung property natin. Nasaid na yung ipon natin. At naubos ko na rin ang ipon mo. Alam ko rin na aalukin mo ako magpakasal ngayong gabi. At hindi ko kaya sumagot ng oo. Naku naman, Sabina. Hindi ko naiintindihan. Bakit ka nakikipaghiwalay? Kung tungkol to sa sakit mo, kakayanin natin lahat ng gastos. Didiskarte ako. Hindi kita iiwanan. Alam ko. Pero hindi mo ko iiwan dahil mahal mo ko o dahil ayaw mong matulad sa nanay mo. Ano bang sinasabi mo? Bakit nasali rito si nanay? Dahil alam kong ayaw mong maging katulad niya. Kaya hindi ka nagre-reklamo kahit nahihirapan ka. Kaya hindi mo sinasabi sa aking pagod na pagod ka na. Kaya kinakaya mo lahat. Kaya nga kinakaya ko lahat. Masama ba yun? Ginagawa ko yun dahil mahal kita. Hindi na kita mahal. Ano? Imposible yun, Sabina. Bakit imposible? Dahil inaalagaan mo ko? Dahil nagsasakripisyo ka?
Gagamitin mo yon laban sa akin? Hindi ko gagamitin yon. Pero sigurado ako nagsisinungaling ka. Ramdam kong mahal mo ako. Nakikita ko sa mga mata mo, nararamdaman ko. Mali ang nararamdaman mo. Pinipilit ko lang ang sarili kong umarte na mahal kita dahil natatakot akong mag-isa. May sakit ako, amigo. Bawat araw ng buhay ko, pakiramdam ko, huling araw na. Tuwing matutulog ako, natatakot ako baka hindi na ako magising. Tuwing nahihirapan ako, naiisip kong mawala na lang sa mundong ito. May sakit ako. Kahit ano oras, pwede akong mawala. Wala na akong oras at lakas para mahalin ka pa. Hindi totoo yan, hindi. Baka may sinabi lang ang doktor. Imposibleng basta na lang nawala lahat ng pagmamahal mo sa akin. O nabaliwala lahat ng pangako natin sa isa't isa. At ito, ano to? Nagluto ka para sa akin, ipinaganda mo pa ako para Dahil lang... alam kong sasaktan kita. Hindi kaya ng konsensya kung basta umalis nang hindi ka napagsisilbihan. Hindi na kita mahal, Miko. Maghiwalay na tayo. Kaya ba may nakahanda ka ng maleta? Saan ka naman pupunta? Hindi mo kailangan malaman pa. Hindi. Imposible to. Sabihin na naman. Hindi mo naman kailangan umalis. Huwag tayo maghiwalay. Mahal na mahal kita. Ikaw ang gusto kong makasama habang buhay, Sabina. Patawarin mo ko. Pero matagal nang nawala ang pagmamahal ko sa'yo. Hindi ko lang maamin agad dahil natatakot ako mag-isa. Pero ngayon, mas natatakot akong tumanggap lahat ng sakripisyo mo. Kahit wala na akong nararamdaman para sa'yo. Huwag kang mag-alala. Sabi ng doktor, gagaling ako. Wala kang iniwan, Miko. Hindi mo ko inabandona habang may sakit ako. Ako ang nakikipaghiwalay. Wala kang kailangang dalhin sa konsensya mo. Walang kailangan, pero paano ako? Paano naman ako, ha? Hindi ko kayang wala ka, Sabina. Kayanin mo. Dahil mula ngayon, hindi na ako magiging parte ng buhay mo. Alis na ako. Sabina! Huwag naman! Huwag mo ko iwan! Bitiwan mo ako! Bitiwan mo ako, amigo! Ano kailangan ko gawin? May ginawa ba akong mali sa'yo, ha? Sabina lang! Huwag mo na Sabina! Hindi na kita mahal. Hindi pwede. Huwag ka nang humabol pa. Sabina! Mahal kita! Pumalik ka, Sabina! Sabina! Huwag kang lilingon. Huwag mo siyang titingnan. Okay lang to. Tamang ginawa mo. Hindi mo siya papatayin o ang lahat ng pangarap niya. Tamang ginawa mo, Sabina. Tiisin mo. Huwag kang lilingon. Sabina! Huwag kang lilingon. Ay, Chama. Ano tinitingnan mo dyan sa cellphone mo? Wala, Tay. Mga picture ba yan sa kasal ni Migo kahapon? Opo. Ang gwapo niya sa suot niya, di ba, Tay? Ang ganda
po. Ay, naku anak. Kung hindi ka nakipaghiwalay, kayo siguro ay kinasal, ano? Kung hindi ako nakipaghiwalay, baon na kami sa utang ngayon. Baka nagawa ko rin yung ginawa ni nanay. Alam niyo, Tay, negatibo man siguro pero naintindihan ko si nanay dahil sa amin ni Miko. Hindi tayo iniwan ni nanay dahil hindi niya tayo mahal. Ang totoo niyan, mahal na mahal niya tayo at bukod sa nahihirapan siya sa sakit niya, ayaw niyang idamay tayo sa paghihirap. Gusto kong lumaban at kumaling. Pero ayokong maging kabayaran noon ang mga pangarap ni Migo. Gustong-gusto niyang magkapamilya eh. At hindi ko na yun maibibigay sa kanya. Hanggang ngayon, mahal mo pa, ano? Kahit tinikis-tikis mo noon kapag nakikipagbalikan, kahit 2 taon na rin ang lumipas. Halatang halata naman sa'yo eh. Tay naman, Ay naku, huwag ka na magsinungaling pa sa akin dahil alam kong mahal mo talaga. Ayaw mo lang siyang mahirapan pa kaya mo hiniwalayan. Lalo na't nakikita mo noon na napapabayaan na niya ang lahat. Kahit na rin ang sarili niya. basta masaya na siya ngayon at matutupad niya yung pangarap niya na magkapamilya. Masaya na rin po ako kahit paano na isa sa amin natupad yung pangarap, di po ba? Kaya ba hindi mo na sinabi sa akin noon yung sinabi ng doktor tungkol sa pagkalat ng sakit mo? Tinago mo rin sa akin na kailangan mong magpa-opera. Migo, bakit ka nandito? May nilalaga nga pala ako sa kusina. Doon muna ako. Salamat, Tay. Alis kami ng asawa ko para magbakasyon. Siya nagsabing puntahan muna kita para mapanatag ako. Malapit ka na raw gumaling, sabi ni Doc Reyes. Oo. Nakausap mo siya. Nung 1 buwan lang. Ay, nagpunta ako rito, hindi para guluhin ka, Sabina. Gusto ko lang ibigay ito sana. Ito yung gusto ko ibigay sa'yo noon. At tinanggihan mo para sa akin. Migo. Sabina, masakit marinig na hindi mo na ako mahal. Pero mas masakit nung nalaman kong ginawa mo yun para sa akin. Akong magsakripisyo noon para sa iyo eh. Hindi dahil ayoko lang matulad sa nanay ko na iniiwan kami. Hindi. Dahil mahal kita noon. Pero naiintindihan na rin kita. Kaya nga sabi ng asawa ko, puntahan kita para ibigay ito sa'yo. At para mapanatag na rin ako. Dinala mo pa talaga. Hindi mo naman kailangan ibigay pa yan sa akin eh. Gusto ko. Kasi sa'yo talaga to. Pinili ko to na iniisip ka at nangangarap ng buhay kasama ka. Tsaka, bawal na yung Randy. Okay. Masasangla ba yan? Oo. Masaya akong makita na maliwalas na ang mukha mo at mas malusog ka na rin tingnan. Sana tuluyan ka ng gumaling ha. Salamat. Salamat sa pagpunta rito dahil nag-aalala ka pa rin. Huwag ka na mag-aalala ha. Okay ako. Gagaling ako. Hindi na ako mag-iisip ng sobra sa mga nangyari sa atin noon. Alam ko,
Ginawa natin pareho yung tingin natin ay tama dahil sa pagmamahal na meron tayo sa isa't isa. Kahit naman nagkasakitan tayo, mahalaga sa akin lahat ng pinagsamahan natin. Maraming salamat talaga, Sabina. Dahil sa'yo nalaman ko kung gaano kalalim ako pwedeng magmahal. Salamat din. Dahil sa'yo, nalaman ko kung paano mahalin. Masaya ako para sa'yo, Miko. Congratulations sa kasal mo. Mga kapatid, kung ayaw nyo pong mabulok, patuloy pong tumutok sa 105.9 True FM para sa totoong balita, impormasyon, music, at entertainment. Mag-subscribe po sa aming YouTube channel, pati na rin sa podcast namin at sundan kami sa Facebook, sa Instagram, X, at TikTok sa @TrueNetworkPH. Bisitahin ang aming website, bagong-bago, sariwang-sariwa, truefm.ph. Kami ang 105.9 True FM, laging true sa'yo, kapatid.